Attorney, at tatanungin ko lang po kasi po yung live-in partner ko po. Patakas patakas po yung tinakas yung panganay kong anak na 15 years old. Yeah. Una po kasi, una po nakuha ko na po yung bunso namin, yung 8 years old po. So alam niya po na isusunod po namin nakukunan yung yung panganay ko po. So ang tanong mo, anong gagawin natin? Opo. Okay, ito ha, makinig ka. Simple okay, lang. First na gagawin mo, actually, uh, dapat ka mag-file ng, ng Permanent Protection Order under Republic Act 9262. Kasi yung ginagawa niya, yung kinukuha yung mga bata na pag ang bata is an illegitimate child because hindi naman kayo kasal, okay. the parental authority is with the mother as a rule. So therefore, hindi niya pwedeng kukunin yan. Kung kinukuha niya yan, so pwedeng kidnapping nga yan eh. Kahit na tatay siya, si, he can be liable for kidnapping kasi kinuha niya yung tatay o yung anak niya na hindi naman sa kanya ang parental authority. Ang parental authority nandyan sa nanay. So maganda, you can file criminal case, kidnapping. You can file civil case for issuance of permanent protection order para at least hindi na siya makalapit sa iyo and the court will decide also kung saan mapunta ang mga bata. But generally, pag the court will decide in that case, kasi illegitimate naman, hindi naman kayo uh, yung parental authority mapunta talaga sa And pag may protection order, the court will also define kung magkano ang dapat niyang supportan, ibibigay sa iyo. So yun ang mga kailangan mong gawin. So first, file criminal case. Punta ka sa PAO. PAO will help you file a case doon sa Piskalya. Uh, kidnapping, You can also go to PAO or other private lawyer, mag-apply ka ng permanent protection order. Uh, attorney, kahit po, uh, actually po kasi nag na po ako ng bauzi sa kanya po dahil sinaktan niya po ako. So iba pa yung kaso na pag uh, sinaktan ka niya, pwedeng bauzi yan, but iba iba tong kasong kidnapping, iba din itong kaso yung tinatawag na permanent protection order para bawal na siyang makalapit sa iyo. Opo, ah so pwede pa rin po ako magpa-attorney kasi po regarding sa Bausi hindi na po ako nakalapit sa Pau dahil uh, nauna po siya. Pwede na kasi may bagong bago tayo Supreme Court decision ngayon na ang Pau office pwedeng dalawa. Uh, walang conflict of interest 'yan uh, kasi they are public defenders naman, so kahit na Pau siya, pwede ka din kumuha ng Pau. Oh, okay po, okay po. Ah. Tapos attorney, thank you po. Okay, may thank you. Iba pa, may iba pa po akong question. Oh, attorney? ano? Kasi po yung bahay po namin, nung itinakas niya po yung anak po namin, inilak po niya. That's why mas maganda mag-file ka ng permanent protection order. Lahat sasabihin mo sa korte na yan kasi kahit bahay niyo yan, you have the authority to stay there. Lalo na ikaw yung, ikaw yung nanay ng mga bata, then the court will issue a permanent protection order para bawal na siyang makalapit sa inyo. All right. Okay. Maraming salamat, Sarah Mendoza, ang caller natin, Kuya Mark, sa line 1. Naka, na kalit. Oh, then, okay. Oh, lali. Then, yun talaga. Mga sawi sa pag-ibig, biktima yun sa pag-ibig. Nasobrahan natin sa pag-ibig yan, nabulag. Kasi minsan kasi, pag sobra kang umibig, mabubulag ka eh. Oh, yun yan. Da dami akong mga kliyente na bulag sa pag-ibig. Pero at the end of the day, nakagising. O oh, ganoon, gano'n, nangyayari, nakagising. Gumising kasi nasaktan na, nasampal na, kinid na pa yung bata. O, gumising siya. O oh, yun ang nangyay nangyayari, So, Napaku? yun ang mga possible option na gagawin mo. Si Shah Romano, very interesting po kay Mark yung topic nyo. Today, ever since na di pinapansin ng mga complaints sa mga ganitong senaryo, sa mga school. But with your explanation daw, maliwanag at nakaka-enlightening daw, Kuya Mark. Yes, thank you po. Ang pinag-usap, I'm not here, wala akong sinasabing personal opinion ko. Lahat na sinasabi ko is based sa batas. So, yun ang kagandahan ng Pinoy Legal Minds. Hindi tayo nagbibigay ng opinions dito, lalo na yung mga current events opinion. No. Ang pinag-usapan natin dito, ano? O yung nakasa nakasaan po sa ating batas and yung mga jurisprudence ng ating Korte Suprema. Nako po. May visitation rights po ba yung Mark ng tatay sa anak niya sa labas? Yes. Hmm. Ano ba pag ano ba yung tinatawag na visitation right? Ang visitation right is right to access. Ibig sabihin, right 'yan ng tatay na bisitahin ang kaniyang bata, ang kaniyang anak. Right din 'yan ng bata, inherent and natural right din 'yan ng bata na bigyan ng oras at panahon ng tatay. Ibig sabihin, si nanay walang karapatan na itanggi niya na bisitahin ng tatay ang anak nila. Walang karapatan si nanay, except pag si nanay nakakuha ng protection order. Like yung tumawag sa atin si Miss Sarah, yun. Hmm. Si tatay, may karapatan na bumisita kasi siya ang tatay. Kasi right niya yan, right din yan ng bata. Pero, pag may pro may protection order na, in na inisyo ng court, si tatay, bawal lang lumapit sa bata, bawal lang lumapit sa nanay pinipressure ako, Kuya Mark, ng ex-partner ko at ng pamilya na na pumirma ako ng isang kasulatan na ibigay sa kanya ang parental authority ng anak naming 3 years old. Pati ang sustento, Kuya Mark, para sa atabs, para sa bata, ay ginagamit ding dahilan sa pamimilit. Pwede po ba yun? Ano po bang dapat kong gawin, yung, Kuya Mark? Yung mga pinirmahan, yung mga, ano yun, mga pinipilit kang permahan, yung mga agreement na yan, illegal yan. Bakit? Sabi ng matasa ang child custody or parental authority is not subject to any amicable or compromise agreement. Hindi pwede magkasundo si nanay or si tatay kung saan mapunta ang bata. The court will consider only what is the best interest of the child. Hindi based on the amicable settlement of the father or the amicable settlement of the mother or doon pa sa barangay, pinag-usapan, hindi ganun. Ang sabi ng batas, hindi ito bagay ang bata, hindi yan bagay or kotse or bahay kung sino, sinong pwedeng tumira. Hindi ito, bagay, hindi ito kotse na pwedeng pag-usapan. Hindi ito bahay na pwedeng pag-usapan. Ang pinag-usapan natin dito, ano ang kapakanan ng mga bata. So, pag ganun ang pinag-usapan, sabi ng batas, the paramount consideration is what is the best interest of the child. In fact, sabi uh, in, in fact MJ sabi ng batas, mm. yung decision nga ng bata pag more than 7 years old can be given a factor sa court. Factor lang, that's only one factor but the the primary consideration of the decision of the court in custody is what is the best interest of the child. Hindi based on the amicable settlement of the of the parents.